Sa video na to, ililista natin ang top 10 best at bagong 7-seater cars sa Pilipinas. Kaya kung balak mo nang bumili ng SUV o gusto mo lang tignan ng update ng mga astig at reliable na SUV sa bansa, panoorin mo ang video na to. Number 10, Hyundai Santa Fe. Mas boxy ang Hyundai Santa Fe ngayon. At isa sa pinaka-interesting na bagay sa bagong Santa Fe ay yung focus niya sa practicality, space at elegance na mabibigay lang sa'yo ng ganito ka-prestihiyosong SUV. May third row seat na ito kaya perfect para sa pamilyang malaki. Plus kung gusto mo pa ng fuel efficient option, may hybrid din ito. Ang presyo ng Santa Fe ay nag-uumpisa sa estimated 2.41 million para sa base variant na 2.5 liter GLS 2-wheel drive at umaabot sa hanggang 3.33 million para sa top spec na 1.6 liter HEV variant. Pagdating sa fuel economy, ang Santa Fe ay may 2.5 liter gasoline engine at may average na fuel efficiency na 10 to 11 km per liter sa mixed driving conditions. Habang ang hybrid variant na may 1.6 liter engine ay mas efficient na umaabot sa 12.65 km per liter. Sa mga specifications ng Santa Fe ay may sukat na 4,830 mm ang haba, 1,900 mm ang lapad at 1,770 mm ang taas na nagbibigay ng maluwag na espasyo para sa mga pasahero at bagahe. Ang ground clearance ito ay 177 mm na nagbibigay daan para sa mas magandang off-road capability, safe kahit mataas ang tubig baha at komportable ang mga pasahero. Ang spacious interior ng Santa Fe ay isang malaking plus para sa mga mahihilig magbiyahe dahil nagbibigay ito ng sapat na espasyo para sa lahat ng kailangan dalhin. Ang Santa Fe ay available sa apat na variants. Ang 2.5 GLS 2-wheel drive, 2.5 GLS all-wheel drive, 2.5T calligraphy all-wheel drive at 1.6 liter HEV. Bawat variant ay may kanya-kanyang feature set mula sa basic hanggang sa fully loaded options, kung saan ang calligraphy variant ay may mga premium features tulad ng heated seats at memory seats. Ang mga features na ito ay nagbibigay din ng dagdag na ginhawa at convenience. Sa design aspect, ang bagong Santa Fe ay may rugged at boxy look na nagbibigay ng matibay at modernong impresyon. Ang mas malapad at mas mababang tailgate design nito ay nagpapadali sa pag-load at unload ng mga gamit, habang ang interior layout ay nagbibigay ng plus alpha space kung saan ang second at third row seats ay maaaring i-fold flat upang makuha ang maximum cargo space. Sa safety ng Santa Fe ay equipped ng Hyundai Smart Sense technology kasama ang 8 SRS airbags, electronic stability control at 360-degree camera system. Ang mga features na ito ay mahalaga upang matiyak ang kaligtasan ng lahat ng sakay, lalo na kapag naglalakbay kasama ang pamilya. Astig ang Santa Fe, diba? Kaya dyan ka lang at marami ka pang pwedeng pagpilian sa listahan natin. At overall, ang Hyundai Santa Fe ay good choice para sa mga naghahanap ng komportable, maaasahan at versatile na SUV. Number 9, Nissan Terra. Ang Nissan Terra ay isang 7-seater SUV na may good combination ng performance at comfort. Syempre kasama na dyan ang malamig na aircon na trademark ng Nissan. Ang presyo ng Terra ay nag-uumpisa sa estimated 1.729 million para sa base variant na 2.5 liter 4x2EL manual transmission at umaabot hanggang 2.469 million para sa top spec variant na 2.5 liter 4x4 sport automatic transmission. Depende sa budget mo yan, bro. Maangas, bulky ang exterior, mukhang hindi tinipid at matibay. Pagdating sa fuel economy, ang Nissan Terra ay may magandang performance sa parehong city at highway driving. Sa buhol-buhol na traffic, ang fuel efficiency nito ay bumababa sa 7.3 km per liter. Pero nagiging mas efficient ito at umaabot sa 8.1 km per liter kapag mas magaan ang daloy ng trapiko. Sa highway, ang 4x4 variant ay may impressive na 14.0 km per liter mileage, habang ang 4x2 variant naman ay may kaunting advantage at umaabot ng 15 km per liter sa mga long drives. Yan ang Terra. Malakas ang engine performance pero economical pa rin. Sa specs, ang Nissan Terra ay powered ng malaking 2.5 liter diesel engine na naglalabas ng 190 horsepower at 450 Nm ng torque. Ang engine configuration na ito ay available sa lahat ng variants at ito ay kapare sa either 6-speed manual gearbox o isang 7-speed automatic. Depende sa variant. Ang ganitong drivetrain options ay nagbibigay daan para sa maayos na balance ng power at efficiency na mahalaga para sa iba't ibang driving conditions mula sa mga lubak na bundok hanggang sa mga patag na kalsada. Ang sukat ng Nissan Terra ay may haba na 4,900 mm, lapad na 1,865 mm at taas na 1,865 mm. Mataas kumpara sa mga competitors sa segment ang ground clearance nito na umaabot sa 225 mm. Ayos na ayos kahit idaan mo sa mga lubak, mga bro. Ang interior din ay may malawak na espasyo para sa mga pasahero, maleta at iba't ibang cargo. Kaya ito ay perpekto din para sa mga pamilya na mahilig mag-camping. Ang Nissan Terra ay available din sa 6 na variants. Ang 2.5 liter 4x2EL manual transmission, 2.5 liter 4x2
VE automatic transmission, 2.5-liter 4x2 VL automatic transmission, at 2.5-liter 4x4 VL automatic. Bawat isa ay may kanya-kanyang kakaibang features at transmission options. Ang mga advanced features tulad ng safety technology at infotainment system ay modern din ang feel. Sa design, ang Nissan Terra ay may matibay at sporty appearance. Ginagawa itong kaakit-akit hindi lang para sa mga pamilya, kundi pati na rin para sa mga adventurous drivers. Ang interior layout nito ay user-friendly, kung saan ang controls at display ay madaling ma-access habang nagmamaneho. Number 8, Honda BR-V. Sino nga bang hindi gusto magkaroon ng SUV na parang isang mobile na bahay? Komportable at luxurious ang atake ng Honda BR-V. Ang presyo nito ay nag-uumpisa sa 1.09 million para sa base variant na 1.5-liter SMT at umaabot hanggang 1.39 million para sa top spec variant na 1.5-liter VX CVT Honda Sensing. Parang buffet na sa dami ng variants. Siguradong may BR-V na sasakto sa budget mo. Pagdating sa fuel economy, ang Honda BR-V ay talagang namumukod tangi. Sa isang fuel economy run, ang 1.5B CVT variant ay nakakuha ng impressive 24.71 km per liter, habang ang 1.5 VX CVT Honda Sensing ay nag-register ng 23.49 km per liter at ang 1.5 SCVT naman ay umabot ng 22.62 km per liter na hindi ka panipaniwala para sa isang gas type SUV ngayon. Economical kahit may malakas na engine performance. Kaya ito ay good choice din para sa mga pamilya o individual na madalas mag-travel. Sa mga specifications, ang Honda BR-V ay powered ng 1.5-liter DOHC i-VTEC engine na may maximum power output na 120 horsepower at maximum torque na 145 Nm. Ang sukat ng Honda BR-V ay may haba na 4,490mm, lapad na 1,780mm at taas na 1.685mm. Kasama ng ground clearance nito na umaabot sa 207mm. Hindi lang pang city driving kundi handa ring lumaban sa mga rough terrains. Pagdating naman sa interior specifications, ang Honda BR-V ay may modern cabin, mas refined dashboard at mas mataas na kalidad ng materyales kumpara sa nakaraang modelo. Ang front seat nito ay gumagamit ng ergonomic design na parang sofa mo sa bahay pero mas stylish. Meron ding advanced infotainment system kasama ang 7-inch touchscreen display, Bluetooth connectivity at USB ports. Ang interior layout nito ay user-friendly at puno ng storage options, kaya't madaling i-organize ang mga gamit habang naglalakbay. Ang second at third rows ay maaring i-fold down para sa maximum cargo space. At oo, pwede kang mag-picnic sa loob. Kung nandyan ka patuloy lang sa pananood dahil marami pang exciting SUV options hanggang sa bandang dulo ng listahan. Number 7, Ford Everest. Ang Ford Everest ay isang multi-purpose SUV at isa din sa best-selling SUV sa bansa mula sa Ford brand. Sa Pilipinas, nagsimula ang presyo nito sa humigit kumulang 1.829 million para sa base variant at maaring umabot sa 2.555 million depende sa variant at mga dagdag na features. May iba't ibang mga variant mula sa 2.0-liter turbo trend 4x2 automatic hanggang sa mas pataas na trims tulad ng titanium at wild track. Ang bawat variant ay may kanya-kanyang mga unique features mula sa mga karaniwang option hanggang sa mga high-end na technology tulad ng advanced safety features at mas mataas na luxury finish. Kasama rito ang 4x2 at 4x4 drivetrain options na flexible sa off-road adventures. Sa usapin ng fuel economy, ang Ford Everest 2024 ay may magandang balanse sa pagitan ng city at highway driving. Overall, ang Everest ay may average na 9 to 13 km per liter depende sa driving at kondisyon ng kalsada. Ang exterior design ng Everest ay may matikas na body lines at iba't ibang color choices tulad ng absolute black, mature gray at sedona orange. Mataas ang kalidad ng materyales na ginamit sa interior at advanced and tech features tulad ng digital cockpit at touchscreen infotainment system. Sa advanced safety features, ang Everest ay nilagyan ng mga airbags, ABS, electronic stability control at rear parking sensors. Number 6, Kia Sorento. Maganda ang tindig ng Kia Sorento at isang SUV na lilingunin mo talaga. Hindi lang sleek at powerful ang design dahil hitik din sa modern features. Pero bago ang lahat, pag-usapan muna natin ang presyo. Sa Pilipinas, ang presyo ng Kia Sorento ay nagsisimula sa 2,448,000 para sa base variant na 2.2EX 4x2 automatic at umaabot hanggang 2,638,000 para sa top variant na 2.2SX 4x2 automatic. Parang presyong bahay na sa Camellia, pero ayos lang dahil Kia Sorento naman yan. Pagdating sa fuel economy, ang Sorento ay may diesel engine na 2.2-liter inline 4 na kaya mag-produce ng 202 horsepower at may torque na 441 Nm. Ang fuel consumption nito ay estimated na 14 km
per liter sa highway at 10 km per liter sa city driving. Sa specs naman, ang Sorento ay may sukat na 4,810mm ang haba, 1,900mm ang lapad at 1,695mm ang taas. Ang interior nito ay puno ng modern amenities at driver-centric layout. Ang upholstery ay nag-iiba depende sa variant at ang base model ay may standard seats habang ang SX variant ay may leather and synthex combination. Napaka-comfortable talaga. Para itong sofa on wheels. Perfect sa long drives kasama ang pamilya o barkada. Pagdating naman sa ride and handling, ang suspension setup ng Sorento ay gumagamit ng McPherson struts sa harap at multi-link sa likuran. Kaya't smooth ang takbo kahit may mga lubak-lubak sa kalsada. May 4 na driving modes din ito. Eco, Comfort, Sport at Smart. Parang mood swing lang na nag-a-adjust depende sa trip mo. May 2 variants ang Kia Sorento. Ang 2.2EX 4x2 automatic at ang 2.2SX 4x2 automatic. Ang EX variant ay mas basic pero still loaded with features tulad ng anti-lock braking system at airbags para sa safety mo at ng iyong pamilya. Samantalang ang SX variant naman ay may additional features tulad ng ventilated front seats at memory seats. Perfect para sa mga tao na madalas mag-adjust ng upuan. Isang mobile living room na puno ng technology at comfort features talaga ang Sorento. Kung mahilig ka sa road trips o kaya naman ay madalas ka maghatid sundo ng pamilya o kaibigan, sigurado magiging best friend mo ito on the road. Kaya kung gusto mo ng stylish at functional na SUV, baka Kia Sorento na ang para sa'yo. Number 5. Geely o Kavango. Ang Geely o Kavango sa Pilipinas ay isang versatile na SUV na pamporma ang design at napakaraming high-tech na functions. Ang starting price ng Geely o Kavango ay nasa humigit kumulang 1,523,000 para sa base variant, habang ang mas mataas na trims ay maaring umabot sa 1,765,000 pesos. Sa city driving umabot ito sa 8 to 10 km per liter, habang sa highway ito ay maaring umabot hanggang 14 km per liter. Ang Geely o Kavango ay maluwag at praktikal ang interior na may 232 seating layout na nagbibigay daan para sa mas maraming space ng cargo at mas mataas na flexibility sa passenger configuration. Kasama sa mga standard na features ang push button starter, dual clutch transmission at modern infotainment system. Ang anti-lock braking system at safety features tulad ng rear parking sensors at airbags ay nagbibigay din ng dagdag na proteksyon sa mga pasahero. Ang sistema ng infotainment ay may intuitive touchscreen display at mas maayos na control sa music, phone at iba pang apps. Ang mga well-designed cup holders at rear seat headrest ay praktikal na detalye na nag-e-enhance ng overall comfort at convenience ng Geely o Kavango. Number 4. Suzuki XL7. Ang Suzuki XL7 ay isang hybrid MPV na malawak ang seating capacity pero matipid pa rin sa gas. Guwapo at preskong-presko din kung titignan. Ang presyo ng Suzuki XL7 ay nagsisimula sa estimated price na 1,252,000 para sa base variant na GLX at maring umakyat sa 1,262,000 para sa variant na two-tone GLX. Ang XL7 ay nilagyan ng 1.5 liter K15B engine na may mild hybrid system na may balancing kombinasyon ng performance at fuel efficiency. Ang makina ay may kakayahang makapagbigay ng humigit kumulang 103 horsepower na sapat na power para bumuhat ng mabibigat na load kahit punong-puno pa ang loob ng sasakyan. Ito rin ay front-wheel drive na nagbibigay ng mas precise na handling. Para sa fuel economy, ang Suzuki XL7 ay nakakakuha ng humigit kumulang 15 to 18 km per liter sa highway at 10 to 12 km per liter sa city driving. Ang hybrid system ay nagdaragdag sa efficiency nito na nagpapababa ng gasto sa gasolina para sa parehong pagmamaneho sa city at highway. Sa interior, ito ay may spacious na 7-seater configuration. Meron ding modern dashboard na may 10-inch touchscreen infotainment system na sumusuporta sa Apple CarPlay at Android Auto. Bukod sa pangunahing specs, nagbibigay din ito ng extra amenities tulad ng keyless entry, automatic climate control at rear parking sensors para sa mas ligtas at mas komportableng pagmamaneho. Ang hybrid technology ay hindi lamang nagbibigay ng good fuel efficiency, kundi nagbibigay din ng mas kalmado at tahimik na biyahe. Number 3, Isuzu MU-X. Pinakasikat at arguably pinakamatibay sa SUV segment itong Isuzu MU-X. Mula sa brand syempre ng mga pangharabas ng mga sasakyan. Sa Pilipinas, ang presyo ng Isuzu MU-X ay nagsisimula sa humigit kumulang 1.675 million para sa RZ4E 4x2 LS automatic variant at ang presyo ay maaaring magbago depende sa variant at mga option na dinagdag tulad ng mga accessories at upgrades. Usapang fuel efficiency, ang Isuzu MU-X ay may average na 10 to 12 km per liter sa highway at 8 to 9 km per liter sa city driving. Ang mga nasabing figure ay nagpapakita ng good balance ng lakas at fuel economy. Usapang specs, ang Isuzu MU-X ay nilagyan ng 3.0 liter Blue Power engine na nagbibigay ng 190 horsepower at 450 Nm ng torque.
Sport na pangbundukan talaga ang puwersa. Ang engine na ito ay hindi lamang nagbibigay ng sapat na lakas para sa mas mahabang biyahe, kundi pati na rin sa mga mabibigat na kondisyon ng kalsada. Isa sa mga pinakakilalang feature ng 2024 Isuzu MU-X ay ang Around View Monitor o AVM na nagbibigay ng 360-degree view sa paligid ng sasakyan gamit ang multiple cameras. Ang feature na ito ay mahalaga lalo na sa mga urban areas kung saan mas mahirap ang visibility sa mga tight spaces. Dagdag pa ang Digital Video Recorder o DVR ay nagbibigay ng seguridad sa pamamagitan ng pagre-record ng mga video hanggang 11 hours gamit ang 64GB micro SD card. Ang dual or single view replay at proximity recording para sa lahat ng apat na camera ay nakakatulong talaga sa safety. Excited ka na ba sa top SUV natin? Dahil malapit-lapit na. Number 2. Toyota Fortuner. Ang Toyota Fortuner ang pambansang reliable SUV. Ang presyo ng Fortuner ay nagsisimula sa humigit kumulang 1.769 million para sa base variant at maaring umabot sa hanggang 2.65 million para sa mas mataas na mga modelo depende sa trim at mga features. May dalawang pagpipilian ng Fortuner sa makina, ang 2.4 liter at mas malakas na 2.8 liter diesel engine. Ang 2.4 liter engine ay may 148 horsepower at 400 Nm ng torque. Samantalang ang 2.8 liter engine ay nagbibigay ng hanggang 201 horsepower at 500 Nm ng torque. May 6-speed manual at automatic transmission at ang mataas na trim ay nagfi-feature ng 4x4 capabilities. Ang disenyo ng Fortuner ay mananatiling matikas at may powerful na tindig kung saan ang mga variant tulad ng LTD ay may two-tone paint job at upgraded LED lighting para sa mas dynamic na itsura. Ang interior features ay nag-iiba depende sa trim pero karamihan ay may leather seats, touchscreen infotainment system na may Apple CarPlay at Android Auto at JBL sound system para sa mga top spec models. Sa usaping fuel economy, ang 2.4 liter engine ay may average na 8 to 12 km per liter sa parehong city at highway driving. Samantalang ang 2.8 liter engine ay may mas malakas na power pero mas mababang efficiency na 7 to 10 km per liter lamang. At bago natin i-reveal ang top spot ay i-comment mo naman below kung anong paborito mong SUV na lumabas ngayong taon. Sa top spot nandito ang Number 1. Mitsubishi Montero Sport. Ang Mitsubishi Montero Sport ay isa sa mga pinakapopular at isa din sa pinakamabentang mid-size SUV sa Pilipinas. Ang presyo nito ay nagkakahalaga ng humigit kumulang 1.57 million hanggang 2.5 million depende sa variant at sa mga karagdagang features. Sa iba't ibang mga option tulad ng GLX, GLS at Black Series, may pagpipilian ng mga motorista depende sa kanilang taste at budget. Ang base model GLX ay may presyo na humigit kumulang 1.57 million habang sa top tier variant ang Black Series ay maaring umabot hanggang 2.5 million. Sa pagtaas ng presyo, dumadagdag din ng mga advanced features tulad ng 4-wheel drive capability at mas mataas na antas ng interior luxury. Sa usaping fuel economy, ang Montero Sport ay disente naman. Ang city fuel consumption ay around 8 to 10 km per liter habang sa highway maaring umabot ito hanggang 12 to 15 km per liter. Ang mga specs nito ay nagbibigay ng maayos na balance sa pagitan ng performance at efficiency na mahalaga sa mga drivers natin ngayon. Ang Montero Sport ay pinapatakbo ng 2.4 liter turbocharged diesel engine na nagbibigay ng sapat na hatak at bilis. Kasama rito ang mga advanced na technology tulad ng paddle shifters at 8-speed automatic transmission. Sa loob naman nilagyan ito ng Mitsubishi ng bagong 8-inch smart audio display na may kasamang Apple CarPlay at Android Auto. Ang mga safety features tulad ng ABS, multiple airbags at advanced parking sensors ay nagbibigay daan para sa mas ligtas na pagmamaneho na importante talaga para sa mga pamilyang Pilipino na naghahanap ng secure na sasakyan.